Sila everything. Ikaw kapil-pili. Uy, ang sarap ng hangin. Bakit ka naka-hoodie? You should experience. Kapag nagdedede pa kasi sana kayo, hindi muna sana kasi kayo nangingialam sa mga luggage. Sali ka sa lalan ka. You love me blind. You don't even notice your starry eyes, 'cause you are looking straight into mine. Yeah, you could have anyone you want, but I'm the one who gets to take you home. It's the way that you love me in the morning. It's the way that you love me through the night. Ay, sapa! Oh my goodness! Let's just shut the blinds to keep the world inside. Now I know I'm yours till the end of time. I keep turning heads when you walk by. If they only knew that I am yours. Hello. Sila everything. Sila everything. Turo-turo mo sila. Turo-turo. Align. Sila everything. Hello. Ang arte naman ng itlog na ginesa, may pasiwid pa. Nag-coffee ka na, Daddy? Magpo-coffee ka ulit ngayon? Wow, sistema na kape na lang ang nananalaytay sa mo Ikaw na, mag-lock sleep ka. Panindigan mo yung niluluto mo. Maganda. Kasi sasali lagi. Sasali tumataksin. Ang puti-puti natin dyan na. Oh. Kaya nga. Maay araw na kasi. Puti. So just sit with me, talking to the night until the morning, building chemistry. I don't think I ever wanna go, come closer next to me. Trying to find another way to say this, but I think we were meant to be. Good morning everyone! Welcome back to another day off ng nurse vlog dito sa Jumerica. Dito sa America. Anyway guys, day off ngayon ni Daddy. That's why we woke up so late. No, I woke up so late. Kasi, di ba, from the previous vlog, siguro nakita nyo na Mishi was sick, ganyan. So, kagabi was the first night na medyo okay na yung temperature niya. Mas nagtabi sila ng yeah, that's you. That's you, anak. Look at that. That's you. Magtabi sila ni Daddy natulog sa side ng bed. Ako nakasolo ako last night. And nauna silang nakatulog. So,
sabi ko mag-edit sana ako. Kaya lang, very rare kasi yung ganitong time na magkakasama kami kasi nga laging nasa work si daddy. And, yun, pumunta na rin ako sa bed kagabi. And nagbabasa lang ako ng Bridgerton na kasi sabi ko naman, kung scroll na naman ako, parang it will take a lot of time for me na naman. Tapos hindi ko na naman mararamdaman na ang tagal ko na palang nag-scroll. So what I did ay nagbasa ako ng ebook ko na yung Bridgerton, yung story ni Eloise. Ayan. Binili ko siya sa Etsy. Mura lang siya. Actually, lahat yung buong series na yun ng Bridgerton. If you are interested, I will put the link in the description box down below. Hanapin ko yung pinagbilhan ko sa Etsy ng iba-iba yung format niya. May PDF, may EPUB ata, ganun. So, sa iBooks ko siya binabasa sa iPad. So, while daddy was away, ako ay nag-ayos na dito sa kusina. Gusto ko kasi mawala na lahat ng hugasin and maglilinis ako. Every time kasi talaga ng meal namin ay nililinis ko. I try my best to clean the stove and yung sink namin. Kasi nga, gusto ko pag nagluto ako, malinis. So, gusto ko, pag iniwanan ko na siya, malinis na para ready na for the next lutuan, ganun. This is the final empake day. Ilang araw na kami nag-empake. Kasi nga, ayoko yung mabibitin kami sa oras. Ang dami nga naming i-empake. So, yung gamit ko ay okay na. Gamit ni Mishi is okay na. May binibili lang si daddy yung mga AirTags namin kasi kulang kami ng AirTags. Yung AirTag kasi namin ay 5 lang ata. I believe, 5 lang. Ang luggage namin, including carry-on and the stroller, ay 10. So, lumabas pa si daddy to buy some stuff like yung AirTag namin para at least kung madelay man, alam namin kung nasan. Kasi yun yung nagpabilis sa amin nung nawala yung stroller namin. Sinabi ko na nandun pa siya sa Terminal 1, ganun. Terminal 2 yung pinagsakyan namin nun na yung sa connecting namin. So, at least mas madali nilang nahahanap. 'Cause I feel so stupid for falling for you. I should've listened to my friends when they told me not to. They said you're nothing but a one-night stand, trip to Candyland. If you get too close, then you might understand. But now my heart's on my sleeve and I'm in too deep. But you're not thinking twice about me. I wrote a message in my notes that I'm never gonna send to you, saying how I feel if you only knew. I wrote down every old cliche, a 4-letter word in 100 ways, and reality hit me in the face. 'Cause I feel so stupid for falling for you. I should've listened to my friends when they told me not to. They said you're nothing but a one-night stand, trip to Candyland. If you get too close. Yung mattress protector namin, guys, hindi siya masyadong nabasa. Well, expected ko na siya na mangyayaring ganun kasi nga, waterproof siya. So, mas mahirap siyang i-dry. Minsan, natatrap yung tubig. So, may dinadryer na ako. So, while waiting, ayan po, binilad ko muna dyan. Naya naman akong ilagay sa labas, pero parang gusto kong ilagay sa labas. Ay, hindi madudumihan. Kasi mababagsak pala sa baba yung ibang part niya. But anyway, dyan na lang muna siya. And then, kapag natapos na yung dinadryer ko doon, kasi 1 hour pa naman yun, ay, ito na lang ulit yung isasalang ko para madry na siya. Isa lang kasi yung ganito namin, mattress protector namin na pang king. So, kung tubig lang sana, okay lang. Kaso kasi ihi, naaamoy ko talaga. So, yun. Labahan muna natin. Meron ding mattress protector yung queen namin, pero medyo too late na kasi nagkaroon na kami ng stain. Kasi may one time na tinanggal ko yung mattress protector niya, and kung kailan pa wala yun, doon nagkaroon ng spill. So, whatever. I think it was coffee ata nung nasa Iowa pa ako. But anyway, ito na lang muna. Bilad natin, like the old days.
Ongoing po ang merienda ng aking baningning. Guys, nakaganito na ako kasi ang init. Actually, nakabukas pa yung door namin ng all the way na bukas na siya. So, half. Ganun. Kasi mainit na. Ano ng temperature namin? Parang 8 na ata. So, yun. Okay na yun. 8 degrees Celsius na ata yung ano namin. So, thank you, Lord. At, ano na, medyo umiinit na po ang panahon. Sana sa pag-alis namin, madaling araw kasi yun. Sana hindi malamig na malamig. Kasi kawawa si Mishi talaga pag malamig. Ay! Wait lang! You go to your seat, anak ko. Marie. Ito yung Marie na mas madali siyang madurog. Ayan. Ay! Wait lang! O, doon ka sa ano mo, upuan mo. Huwag ka dyan sa higaan mo. Kasi higaan niya rin dito sa ano. Actually, mas inuupuan pa namin yung higaan niya kaysa sa couch na namin. Yung couch namin ang laman yung mga extra na kumot, na unan. Kasi pag matutulog kami na nandito kami, gusto namin madaming unan. Kahit magpaikot-ikot siya dyan. Tapos may blanket kami, ganun. Though, inaano talaga nila dito na dapat yung bata ay hindi na kukumutan or nauunanan. But, yun. Nasanay na rin naman kami and then, I just see to it na talagang chine-check ko rin naman siya na hindi siya masuffocate. Mag-sit ka dyan kay papi. Binilhan siya ni daddy ng upuan. Instead na upuan niya, ang ginagawa niya ay kinikiss niya. Niyayakap niya parang teddy bear. May teddy bear kasi na ganito din ang itsura sa Canada na malaki. Yun yung lagi niyang niyayakap at kinikiss. Wala pa si daddy para makapag-empake na sana ulit kami. But anyway, at least maano ko na tong mga sinalabhan ko. She got me entangled, faking me like Ringo, dancing like it's tango. I'm in over my head, over my head. She got me entangled, faking me like Ringo, dancing like it's tango. I'm in over my head, over my head, over my head. 2 left feet, I'm twisted up. 3 step in, 2's not enough. For you, it's the price and pay. 5 below. Ang ano talaga guys, kakaiba yung vibe today. Parang ang gaan-gaan, ang airy, ang gusto ko na talaga ng spring season. Ayoko naman ng summer na yung in the middle of summer na sobrang init na halos hindi namin mabuksan yung pintuan dito sa balcony kasi sobrang init yung singaw ng ano ng building, ng hangin, ganun. Gusto ko yung ganito lang, yung ang temperature outside is 11 degrees Celsius. So, nakabukas yung ceiling fan namin, nakabukas yung door namin all the way. Pero, don't worry, meron naman pong screen yan para hindi makapunta doon si Mishi. Ayun, ang gaan ng ganitong feeling kasi malinis yung bahay. Hindi ako yung nagmamadali na may iniisip akong may gagawin ako. I'm just waiting for daddy para makapag-empake kami. Yun lang. Alam ko na hindi siya mag-work tonight. So, hindi ako nagmamadali na, magluluto pa ako and all of that. Hindi nagkakasakit si Mishi. So, really, really good. God is really, really good. Gusto ko yung ganito. Yung parang very home vibe, ganun. Yung parang feeling ko nasa, lang akong bahay sa Pilipinas. Oh, yan dyan na si daddy. Nag-notify na yung cellphone. Diyos ko, paano kaya tayo lalabas? May maze dito, mga kapatid. Ayan po yung maze po natin. Hindi pa kasi tapos yung, tinadryer ko. Daddy! Daddy? Daddy! Ang baningning. Daddy, naka-hoodie si daddy. Tayo, wala tayong suot. Ang tagal naman ni daddy. Ang dami niyang sinaping Parang 3 damit lang yung pinakita niya sa akin kanina. Ang dami na namang sinaping daddy. Bakit parang ang dami mong sinaping? Parang 3 damit lang yung pinakita mo sa akin kanina. Ba't ang laki nagsupot mo? Ano? $9. Ano yan? Oh. Sus. May pa excuse. Oh, yung kumot mo, daddy, pakikuha pa ng malabhan na po. Ikaw, kapil-pili. Uy, ang sarap ng hangin. Bakit ka naka-hoodie? You should experience.
Ay, nakaka-burn. Nakaka-burn yung araw. See you here. Ang sarap ng lamig niya, pero yung araw, pag nakatutok, grabe, parang nakaka-burn. Or dahil hindi lang kami, matagal na kami hindi naarawan, kaya nanibago ako na parang nakaka-burn na yung araw. Daddy, nag-walk na ako with my rubber shoes. With your pang barn shoes? Yes. Wow. Go to Daddy. Go to Daddy. Wow! Go to Daddy. Let's go. Let's go. Pabuhat na naman ang gusto. Ayaw na naman maglakad. Basta nandito ka. Your... Wow. May nyote pa. Your AirTag. Paano? At tignan mo, madam. 12? Ang mahal naman. Ang bag. 12 yung dress niya? Yeah. Then, 9.99. Wow. Oh, ang ganda naman. may Summer bag pa, na oh. summer. To, may bag ka pa, madam. Yung lalagay mo dito, binky. Wow, ang pretty naman. Hindi ko na-check na. Tikas na nga. Nagdati panty na. Ay, wala. Okay lang. Mga panty. Ano to, 12 months? What else did you buy? Oo nga. Saka yung AirTag. Travel essential namin, guys. Nawala yung ganito ko sa Canada. Hindi ko alam kung naiwan sa sasakyan or sa airport, nahulog. So, lagayan ng diaper, dirty diaper ni Mishi. Para, kasi sobrang baho ng diaper niya. Yung dirty diaper, para maisupot namin pag nasa public restroom kami. And then, we need AirTag for our luggage. And, bumili si Daddy ng kanyang gamis na Centrum. What's this? Iron para kay Mama. Wow! Ang galing-galing na ba na? Para saan to? Ay, yung Velcro. Ang galing-galing na ba na? Magluto na lang tayo ng pancit canton. Wow, let me see. Let me see. It looks good on you, Maningning. Ano ba naman yan? Wow, looks good on you, Paningning. Wow, may dress ka na naman. Buti nakahanap pa ng pang summer day. Nga eh. Kukunti lang. Pas ang lalaki pa. 18 months. For sure. Lalaki. Pero maririnig niya yung kutsara. Pagkain niya. Pagkain niya. Hindi to food ng baby. Kagalit si lolo mo. Nanonood ng vlog yung lolo mo, mamaya pag namatay na yung camera. Kasi naman, kumakain kayo ng bawal sa baby. Mamam na lang, mamam. Nagdededen. Wait lang, anak. Pili natin. Aray. Ang kagat. Ito na sa'yo. Sabi niya, bakit ganyan yung itsura ng merienda ko? Sige na, apa mo. Agad naman ng season 2 ng trauma code. Kakainis. Meron yan, imposible. Yung storyline niya, may protege na siyang pangalawa eh, si number 2. Search nga natin. Yung Squid Game naman ang inaano nila. Ayoko nang ganun, patayan. Na-stress ako. Gusto ko yung nakaka-stress lang na opera, ganun. Ayaw. Kapag nagdedede pa kasi sana kayo, hindi muna sana kasi kayo nangingialam sa mga luggage. Hindi muna. Kung hindi nyo pa kayang hindi magdede, dapat doon lang kayo sa... Ang sakit ng kinagat niya. Wala akong... Tingnan mo, di mo naman ka. Alas. Para akong kinagat ng aso. Nay? Wala pa rin talaga. Bitin? Tapos bitin. Piniilit. Ano naman ito? Sige. Uutotan ka ni Daddy dyan. Malis ka dyan. Utot suna. Let's check your temperature nga, madam. Ay naman. Kila pa dito. Check na natin yung tenga-tenga. Temperature ng tenga. Hindi naman. Siguro malamig lang yung kamay natin kasi nakabukas yung door. Ay, may wala ata tong AirTag. Okay. Mag-label tayo ng
air tag para alam ko yung mga saan nilalagay. Dito ko nilalagay yung name. Piniprint ko with the brother na P-Touch label maker. And then nilalagay ko dito sa mga holder na to. Ito pwede siyang carabiner na rin, ganyan. So pwede siyang pang keychain, ganun. Nabili ko lang to sa Temu kasi mas mura sa Temu. Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters on